Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. May itinakdang bagong deadline ng Bureau of Customs o BOC para sa paghahatid ng tinatayang 130,000 na inabandonang balikbayan boxes sa mga pamilya ng overseas Filipino workers OFW sa Port of Manila. Sa pahayag ni Chris Noel Bendijo, ang Deputy Chief of Staff ng Office of the Commissioner nitong Martes, inilipat ang naunang palugit mula January 6 patungong February 14. Kumuha na raw ang ahensya ng karagdagang mga logistics company upang matiyak na makukumpleto ang distribusyon ng mga kargamento sa susunod na buwan. Tugon ito sa direktiba ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na madaliin ang proseso ng delivery sa tulong ng iba't ibang partners sa lalong madaling panahon. Ang mga balikbayan box ay dineklarang inabandona matapos hindi kababayaran ang kaukulang buwis ng mga lokal na kumpanya na tinatawag na deconsolidators ng shipping firms. Batay sa datos, noong December 6, 2025, ang 144 container vans na naglalaman ng mga inabandonang balikbayan box ay naipamahagi na para sa pagsasaayos at delivery sa 5 custom ports. Pinakamarami ang natanggap ng Manila International Container Port na may 88 container vans. Sinundan ng Cebu na may 50, 3 sa Subic, 2 sa Davao at Port of Manila na may 1. Mula sa mga pantalan, ipinadala ang mga container vans sa mga logistics warehouse para sa karagdagang proseso o pagproseso ayon sa BOC. Inamin ni Bendijo na mabusisi at matrabaho ang proseso ng paghahatid at humingi siya ng pangunawa at kaunti pang panahon mula sa mga OFW. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.